na empanada. Ham and cheese. Saka po donut. Yan, luluto na natin yan. Luluto na po natin. Display na natin ang empanada.
Meron si Kumpleto. Kano po? Kumpleto! Ay, ako lang pandesal. Ano binili ko? 10 pesos. Ano yung mayo? Okay na yan. Nagkakaano na kayo eh. Ay, galit pa tayo. Siyempre, mamaya tayo. Sabi po. Opo. Yung weekend ba yun? Apo. Salamat. Ano daw ito? Palabok, malabok. Malabon pala. Pansit malabok. Oo. Ano? Saan ang pansit? Ano? Meron pa rin saan ba to? Kaldo po. Kaldo. Ano? Ha? Malaki na lang. Sige na, sige na. Pupunta na ako. Oo, sige. Ikaw yan talaga. Beso. Ayan. Ubus na po ang pansit canton natin. Ubus na ang ating paninda. Ubus na. Ito yung kaldo. Simot na din. Ubus na din yung malabon.